We found the Duck Queen of the Philippines. Lahat ng magdaan, napapatigil. Sabi sa akin, pero niya, ano yung niluluto mo? Sabi ko, itik, fried, rito. Totoo ito. Napakaganda ng pagkakapirito ng itik. Ay, ubus na! In the old days, locals residing along the shore of Laguna Lake in Rizal ventured into raising itik or mallard ducks to augment their income. In 1972, a woman named Apolonia Liwanag Morales, or simply Aling Plonia, who used to peddle dressed ducks in the community, saw an opportunity to sell them faster, especially the smaller ducks. Using her knack for cooking, she came up with her original fried duck recipe that would cement the dish as one of Angono Rizal's most popular delicacies. As Nanay Plonia's heirloom itik dish became more popular, she inspired an entire industry of fried itik sellers in Angono, earning her the title of being the town's itik queen. Nanay Plonia has been making her original fried itik dish for over 51 years. Ako si Apolonia Morales na nagtitinda ng itik mula ng 1972 hanggang ngayon. Ganito yon. Ako ang aking hanap buhay, tindera ng isda. Yung kinukunan ko ng isda, may itik palang alaga. Taong 1972, lumakas ang ulan, napakalakas ng ulan, bagyong Yuling. Lumaki ang tubig. Ang sabi ko doon sa asawa ko, wala kayo kang mapapamantihan dahil napakalaki ng tubig. Sabing gano'n. Malayo-layo pa, tinanong ko. Sabi ko, eto pangalan. Eto, meron ba akong ititindang isda? Ang sagot sa akin, meron. Sabi ko sa iyo meron eh. Ang sagot, pero hindi isda. Ano? Ano ka ko yung ititinda ko? Itik. Tinda ko ng tinda ng itik na hilaw. Pag natiray maliliit, mahirap nang ipagbili. Dahil kitang-kita, pag dress lang, nakikitang maliit yung itik. Natitira. Nagkanaw ako ng suka, bawang, paminta, laurel. Ang sabi ng asawa ko, aanin mo naman yan. Sabi ko, iluluto ko itong anim na itik. Nang iniluluto ko, lahat ng magdaan, napapatigil. Sabi sa akin, pero niya, ano yung niluluto mo? Sabi ko, itik, fried, rito. Ang sabi nung katapat bahay namin, Saning, bumili ka ng isa at ating iulam. Totoo ito. Napakaganda ng pagkakapirito ng itik. Sabi ngayon sa akin ng asawa ko, saan mo naman dadalhin yan? Ang pangalan ng pinagdalang ko, suki ko rin sa itik. Sabi ko, Tito Reng, pagtingnan niyo ako ng itik. Unang-unang narinig nila yang itik na yan. Ay, baka hindi mabili. Sabi ko, dinala ko na alas 3. Pag umabot ng alas 7, at wala pang nabibili, may tricycle ka, dalhin mo sa amin at kukunin ko. Ganun ang sabi ko, pumayag. Nang alas 5 pasado na, natanong ko yung tricycle, anong itik ang ibabalik ko sa iyo? Ay, ubus na. Ganun na lang ang pagkakatuwa ko. Ay, salamat, sabi ko ganun.
Pag may bumibili ng itik, sasabihin ng bumibili, wala ng sauce. Laging sinasabing gano'n. Sabi ng mother ko, gawa tayong sauce. Ay, inano niya, asukal, asin, sili labuyo, sibuyas, toyo, suka. Tapos talagyan ng tubig. Yun lang, sama-sama lang. Yun, ang simula, araw-araw, sa 20, 30, hanggang umabot na ng 50. Sa amin na ngayon, pumupunta yung bumibili, hindi ka maniniwala. Magkabilang karsada, hindi ka maniniwala. Puno ng sasakyan, nag-aantay ng itik, ubos. Basta't dito hanggang Pasig, meron kami suki ng may-ari ng punerarya. Ang sarap naman yung tinda mong itik. Yun ang sinasabi nila. May kumalabit sa aking matanda. Nanlingunin ko, nakasalakot. Ang sabi niya sa akin, Nene, kung ano pinanunungkapan mong hanap buhay, siya mong ikabubuhay at ipagpapalaki sa iyong mga anak. Diyan ka magkakaroon ng magandang pamuhay. Nanlingunin ko yung aking kausap eh. Wala na. Iyan, totoong nangyari sa akin yan. Iyan. Siguro nga. Ay, naku anak, walang kapantay na pagmamahal ang aking pagmamahal sa itik. Dahil talagang diyan kami guminawa ang buhay namin.